Hey guys, good morning. Medyo maingay. Nandito kasi ako sa highway. Magwo-walking tayo, guys. For this video, magwo-walking tayo. Meron akong gustong mapuntahan. Yung tawag sa kanya is Boulevard. For a month na nagstay ako dito, hindi pa ako nagwo-walking ng morning. I used to do this pag umuwi ako. But then I'm sorry guys, medyo maingay kasi nasa highway tayo. Lagi ko siyang ginagawa, kaya lang hindi kasi ako nagigising ng maaga. So gusto ko kasi maaga kung magwo-walking. Ayoko ng hapon kasi masyadong malikabok na, tapos masyadong marami ng tao. At this time morning, wala pa masyadong tao, medyo fresh. Ganyan. So I'm gonna let you see a glimpse of my town. Pero may pupuntahan tayo, yung Boulevard. Dito lang muna tayo sa main highway and then kakanan tayo somewhere. Let's go. Ayoko na ng tilt lang. Ayan, gusto ko yun.
Ayan guys, kung naalala nyo, nakwento ko dati that yung grandparents ko from mother's side, they owned a lodging house. That's that. But you know, time change, hindi siya na-update. So yung old house, ayan, napaglumaan na siya, hindi siya na-update. But ang layo na ng itsura niya during its glory days. I'm gonna create a video probably soon. Magpapaalam muna ako sa mom ko at sa mga titos and titas if they're comfortable to show that. Na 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 na. Going to the market. McDonald's.
Red Ribbon and Greenwich. Ang haba pala niyan. Turn.
Ayan, so ito yung tinatawag nilang boulevard, guys. It's my first time here. Dito yung nagja-jog yung mga tao. Dito, doon tayo sa pinaka gilid to see the river. Ganda. Ayan, so dito na nga tayo ngayon sa boulevard, guys. It's my first time here. Ang daming tao, ang daming nag-jog. Bago lang ito, wala pa ito nung time ko. I think bago lang itong nagawa. I'm not sure hanggang medyo malayo pa yung boulevard, malayo yung lalakaran niya. But anyway, ito siya. Malayo pa yan doon sa pinakalikod. Very nice, very relaxing, no? And doon may view siya ng the infamous Muson Peak, yung sinasabi nila or tinatawag nilang Bulkang Kalayo. I'm not sure kung nakikita. Malayo na yata masyado. Ayun, sa gilid ko. So, I'll stay here muna for a while. Pero hindi ako magtatagal, guys, kasi medyo umiinit na. I think mag 8 AM na. Pero marami pa ring nagwo-walking, nagjo-jog. Marami pa din. Very relaxing kasi yung river sa harap. Ayan. On that note, I think it's nice to end the vlog here. Thank you, guys. Sinamahan nyo ako sa morning na ito. So, thank you sa pag-subscribe. Thank you sa pag-follow sa akin. So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe ko sa channel ko, guys. At sa mga bago natin subscribers, thank you. And hanggang dito na lang muli. Hanggang dito na lang muna. And as I've always said, please choose life. Please choose happiness. And please start your day with a smile. Thank you and bye for now.